So ayan mga guys, nag-prepare na tayo ng butas panibagong pagtataniman na naman natin ng avocado. Yan. At nakakapagtaka mga guys no, dahil bundok na ito. So napakababaw ng tubig. Yan oh. So nasa ano lang to mga guys. 2 dangkal. Tapos tubig na. So ayan. At nakakapagtaka dahil yan, bundok na ito mga guys. Bundok na ito mga guys, pero ang babaw ng tubig. At 2 dangkal lang, ayan, may tubig na agad. So napakaganda ng lupa. Yan mga guys, so bundok na yan oh. Yan. Yung area natin dito mga guys, bundok na. Pero bakit napakababaw ng tubig? Ayan ang tubig oh.